Diyan lang kayo, sunod lang kayo. Maraming doon papunta doon. Balik kami karon sa kawayanan. Diyan na kami dito kay tatay. Ang aking isang munisipyo ng Loon. Mga bagong tutok ng building. Well, hindi na kami nakapunta ng dagat kasi wala na kaming oras mga katutok. Dagat doon. Anong oras eh? Palubog na yung araw. So, kasaya na ulit yung bus. Ito yung nadaanan namin. Ito yung munisipyo ng Loon. Jacket pa nila. Highway. Mas mahirap dumaan doon sa kabila kasi pataas. Pakikita ko sa inyo yung munisipyo ng Loon. Parang walang tao siya. Yung munisipyo ng Loon. Ako na dati nagtitinda ng langka. So, nakalan ng pinagbago kasi ilang taon na kami nakauwi rito. Ano yung kanyon mga luto? Yung kanyon siya. Tama yung bus. Stop mo muna yung video kasi yung bus na.